Si Sir daw muna. Ano? Ako na. Uy, magsishampoo ako. Ayan. Magpapagupit si Manang Maria. So, magsa-summer look ngayon si Manang Maria, guys. Ayan si Ate. Ano ba alam mo? Maricel. Ayan si Ma'am Maricel. Dapat pala hindi ako naligo. No, kasi kaliligo ko lang. Ay, malapit ka na guys. So, ito yung ano, after 7 months na pag-upit ulit ako, guys. So, ngayon naman, iba naman. Lalaki na ano ba yun? Garako. Guys, alam na hindi pa nakaka-subscribe pa-subscribe, pa-like, share, and subscribe kay Manang Maria. Andito ako ngayon sa Alan Apolto Hair Design. Ayan, dito yan sa may Alonso Street, sa may Urdaneta, Pangasinan. Dalaw kayo dito. Ano yung pang white yung Opo, Maria. Manang Maria po. Ayan, may new subscribers ako. Ayan o, hello po. Ayan, subscribers. Ay. Saan bagay ko yung haircut? Nakita mo, te? Pinindot na na. Ay, salamat. Papindot yung all. Para sure. Ayan. Ay, nanonood na siya. Thank you, te. Manang Maria. Manang Maria. Manang Maria. Ayan. Ba't pala hindi ako naligo? Dito yan sa Alonso Street, Urdaneta, Pangasinan. So, ang landmark nila dyan sa may kanto. Pala Manson, yung nasa, kanto. Pasok lang kayo sa kanto, tapos makikita nyo. Tanong lang kayo sa mga tricycle rider. Kayo po yung may-ari po. Tapos di ko pala mabit. Sa bagay, ano naman hahaba din naman.
days pa lang ito ma'am. Ginawa natin. Marami pa tayo gagawin. Tapos gusto mo medyo lang naman. Kasi work na lang naman. Tingnan natin, hindi ako nagkamali. Pagpili kay Sir Alan. Yan si Ate Maricel. Saka si Ate Joanne. Si Bekita. Salamat, Ma'am. Adora. Ma'am Adora. Si Ma'am Maricel, si Ma'am Adora, at si Ma'am Joanne. Hindi siya nasunod yan, no? Kaso pag ano, kailangan siguro nakakita ko ng hindi kaya pwedeng kasi pag ano siya. Oil yung argan. Iba yung dito yung press na. Press, pwede. Pwede. So, gagamitin natin yung cup. Ito yung pinili mo. Yung random yung highlights. Ito pag magdi-details na yung solid yung light. So, ito after this. Basta mas maganda. Yes. Kung ano makakaganda pala. Yes. Lalagyan natin. Sa marker. Dito kayo, di ba? Mag-try kayo dito. Huwag dyan, di naman kayo kita dyan. Maririnig lang yung buwan. Oo. At dito kayo mag-hi. Shout out ka na yung buwan. Halika dito tayo, mag-shout out. Paro-paro. Sige, yan ang mamalasyan. Oo, yan si Ma'am Maricel yung nagsusuklay sa akin. Nahihayin siya sa camera. Siya sa camera. Ganyan din ako noon eh. Tapos nasanay na ako na parang baliw na nagsasalita kayo kung nakausap. Meron. Dito sa may ano, mas dito sa may. Ah, saan? Hindi pa. Ganda rin yung place. Ang Manawag, ang nakakapuntan ko lang na latest yan sa Babas Eco Farm. Oo, maganda. Oo. Nag-overnight kami. Tapos, Sunflower restaurant. ma. Try mo. Saan yun? Sa? Ay,
Lusong ng baho. Sabi ng isa, hindi tayo dalawa. So, highlight ito na yung gamot. Yan yung highlight. Opo, highlights muna tayo. Pre-light and highlight. Hey, ay Lenny kayo. Ang laser. Akala ko kayo BBM kayo kapatid. Hindi na kita PDM. Nasa bakit kayo ano? Pero ang ganda ng color ah. Hey. Ayan ba, ba? Oh, na-blue na. Naging blue. Sorry. Sino ang color blue? Red pala. Red si ano? Lagi kayo. Ayan. Ayan lang mo naman. Ah, sige po. Uy, lapit na daw to, sabi ni Sir. Lapit na, pero ilang hours pa pala. Malapit na mga ano, mga 1 day. O, kiss muna, syempre. Tignan natin kung babagay ko sa akin. Saan sila nagpunta? Hindi pa tapos yun. Dati number 1. Tao. Sa bahay. Ball natin magaling. Enforce na sila, guys. Si Ma'am Joanne, si Ma'am Maricel, at saka si Sir Alan. Buti na lang, nag-reply pala kayo kanina. Oh, naku. Naku, kung hindi, kayo mahalaga kasi nag-reply sa akin. Oo, yung mga lumabas sa FB na ano, minessage ko din, hindi sila nag-reply. Kayo lang nag-reply, kaya dapat, ano, lagi kayo nag-reply pala pag may nag-message. Kanina ka pa, biyahe na tayo sa Ah! Doon po kayo sa Tarlac sa araw-araw. Saan po sa Tarlac? Tarlac City. Tarlac. Sa lahat ng oras. Saan po to? Ah. Kaso po po. Ano kasi nagtarayak yan? Para yan. Hindi ko na mabawasan sa taas. Konti lang. Saan ka babawasan? Ayan. Ate yung para na hindi masyado. Ganyan ko. Ganda kaya nagkilay. Nagsakit sa dista si Ma'am. Mama Dora sa dista. Guys,
Pero, ako sa dito rin tawag sa ano tinawag nila? Training. Ang pwede. Ito yung inikat mo dito eh. May dinawasan. Nalinis ko na. Okay na po. Ah, Okay na. Ito na may Kasi ito eh. Marisol dito. Ano ka dyan yan? Ay, ako pala. Kasi hamot ang nangyari niya. Ay, nagka-shake siya. Nawala yun. Malinis. Yes. Thank you. Banda. Mamaya ba? Isang minuto pa, ma'am. Yan si Ma'am Maricel yan. Ay, Dalaw kayo dito. Let. Alan Acolto, hair design. Sa may Alonso Street. Or Daneta Pagkasipi. Okay, dito. Dalaw kayo. tara na, ma'am. So, ito na yun. Tapos na yung aming color, ang aming highlight. Tapos yung treatment. At, Ma'am Maricel, ano yung treatment? Like, caviar treatment. Tapos na yun. Tapos ang susunod, ano yung gagawin natin? Final Final na lang, ma'am. Final yung bukit na lang. Okay. Final na yung gupit. So, next na gupit na final. So guys, sa lahat na hindi pa nakaka-subscribe kay Manang Maria, i-like nyo, i-share na, mag-subscribe na po kayo. Pindutin yung notification bell para ma-notify kayo pag may mga bagong video si Manang Maria. Dalawa kayo dito sa Stylist. Alan Acolto Hair Design Salon. Ito si Ma'am Maricel. Nakikita niyo siya dito. Si Sir Alan. Si Ma'am Adora. Ma'am Joanne. Ma'am Joanne. Si Ma'am Adora, yun yung ano, gagawa ng inyong, ano tawag doon? Sa kilay, credit. Ayan. So, kompleto. Nabot na ako ng gabi. Ma'am. Lalaglag na. Kaya mo na sir, nakaano naman na. Charge. Anong tawag dito? Tanggalin ko na, Fully ma'am. charged na. Yes, Ma'am Maricel. Salamat. Ay, sir, ano yung gagawin natin na yun? Final na yung haircut. Good luck kay Sir Alan. Pero hindi pa nga final, oh, maganda rin lang. Kaya dito na lang ako. Ayan na.
gawa ni Sir Alan Apolto. Dito yan sa kanyang salon. At matatagpuan yung kanilang salon dito sa Alonso Street. So, ang pangalan ng kanilang salon ay Alan Apolto Hair Design Salon. So, dito po yan. Ito yung kanyang resulta. Pinakita ko lang po yung picture na gusto kong mangyari sa buko ko. So, nakuha niya po. Magaling po si Sir Alan. Wala po akong masabi. Happy po akong sa resulta ng kanyang ginawa sa akin. So, puntahan nyo lang po sila dito. Andito si Ma'am Adora, si Ma'am Maricel, at saka si Ma'am Joanne. Ayan, sila po yung mga mag-a-assist sa inyo. At si Ma'am Adora, siya yung threading. Ayan, dito sa
Kilay. Ayan. So, siya yung hanapin nyo. Basta, guys, sinasabi ko sa inyo, hindi kayo magsisisi. Makukuha nyo kung ano yung gusto nyo mangyari sa book nyo, walang sisihan. Yan po. Ngayon lang po ako nasiyahan sa resulta ng ginawa ni Sir Alan. Magaling po si Sir Alan. Kaya dito na lang po kayo magpagupit sa kanila. Eto guys, sa lahat ng hindi pa nakaka-subscribe kay Manang Maria, i-like nyo na, i-share nyo at mag-subscribe na po kayo sa channel ko at i-click nyo ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. At hanggang sa muli, eto si Manang Maria at nagsasabi sa inyo na